Dear Miss Love, hindi ko akalain na sa dami ng taong naisakay ko bilang taxi driver, ang pinaka-hinding-hindi ko makakalimutan ay ang araw na sumakay sa taxi ko si Abby, ang aking inaanak. Mula sa simpleng paghahatid at pagsundo, napunta kami sa chat, tawanan at palihim na mga sandali. Hanggang sa dumating ang tukso na hindi ko na kayang pigilan. Alam kong mali, pero paano ko pipigilan ang pusong natutong magmahal kahit sa paraang hindi dapat? Ito po ang aking kwento. Sana'y magustuhan niyo. Ako po si Rodolfo, 42 na. Isang matandang binata na halos kalahati ng buhay ay ginugol sa pagmamaneho ng taxi dito sa Maynila. Wala akong asawa, wala ring anak. Siguro dahil natakot akong magkapamilya. Baka hindi ko kayanin ang responsibilidad. Sa gabi, pagod na pagod ako. Madalas umuuwi lang ako sa maliit kong inuupahang kwarto sa Sampaloc. Tapos gigising kinabukasan para ulit bumiyahe. Paulit-ulit lang ang routine ng buhay ko. Pero isang araw, isang pasahero ang nagpabago sa takbo nito. Nakapark ako noon malapit sa isang kilalang university sa Espanya. Naghihintay ako roon kung may mga estudyanteng sasakay. Maya-maya lang, bigla kong napansin ang isang pamilyar na muka. Dalaga na, maganda, maayos manamit, maputi, mahaba ang buhok na may bitbit na libro at laptop bag. Paglapit niya, napangiti talaga ako nung makilala ko siya. Pero siyang unang bumati. Ninong? Bulong niya, parang nagulat din. Nalaki ang mga mata ko. Abigail? Oo, siya nga. Si Abigail, anak ng kumpare kong matagal nang nasa probinsya. Noong binyag niya, ako ang isa sa mga kinuha nitong ninong. At simula noon, bihira ko na siyang makita. Ang huling kita ko yata sa kanya elementary pa lamang siya. At ngayon, dalagang-dalaga na. Ang laki ng pinagbago. Grabe, ikaw nga. Nakangiti niyang sabi habang sumasakay. Hindi ko alam kung bakit parang tinamaan ako. Ngiti pa lang niya, Miss Love. Parang may kakaibang kumurot sa dibdib ko. Pero pinilit kong maging normal. Oo, ganun talaga. Hanap buhay. Ikaw, dito ka na pala nag-aaral. Ang laki mo na. Tumawa siya. Yung tawang parang musika. College na po ako, Ninong. First year, nursing. Ganun ba? Kumusta ang papa mo? Ayos lang naman po. Ganun pa rin, mahilig magtoma sa kanto. Biro ng dalaga. Napangiti ako. Habang umaandar ang taxi, panay ang kwento niya kung paano siya pinadala ng mga magulang mula probinsya para dito mag-aral. Kung paano siya naninibago sa Maynila. Ako naman tahimik lang na nakikinig. Pero sa bawat sulyap ko sa kanya, nakikita ko yung inosenteng ngiti niya. At doon ko naramdaman ang isang bagay na hindi dapat. Salamat po, Ninong ah. Buti kayo yung nasakyan ko. Parang mas kampante tuloy ako ngayon pag kayo yung nagmamaneho. Sabi niya nung maihatid ko siya sa dorm niya. Napangiti ako. Pero sa loob-loob ko, parang may apoy na biglang sumiklab. Alam kong bawal, pero bakit sa unang pagkakataon, parang may dahilan akong muling umasa. Simula nung araw na nasakyan ako ni Abigail, parang nagbago ang araw-araw kong biyahe. Ngayon, siya na palagi ang laman ng isip ko habang nasa kalsada. Halos gabi-gabi, nagme-message na siya sa akin. Nong, may klase ako bukas ng 7 a.m. Pwede po ba kayong magsundo? O kaya naman, uwian ko ho mga 6 p.m. ah. Baka pwede naman kayong dumaan. Siyempre, hindi ko matanggihan. Para bang biglang nagkaroon ng dahilan ng pagod kong katawan na magmaneho.
Kapag siyang pasahero, magaan ang trapiko. Unti-unti, naging parte na ng routine ko ang pagsundo at paghahatid kay Abby. Kapag papasok siya sa universidad, ako ang nagdadala. Kapag uwian, ako rin ang naghihintay. At tuwing nasa taxi siya, ang dami naming napag-uusapan. Minsan tungkol sa klase niya, minsan tungkol sa buhay nila sa probinsya. Minsan naman, tungkol sa mga plano at pangarap niya sa buhay. Pero may mga pagkakataon na parang iba ang tono niya. Nga pala, ba't hindi na ho kayo nag-asawa? Tanong niya minsan. Sayang naman ang lahi niyo. Ang gwapo niyo kaya. Alam mo ba Ninong, may aaminin ako sa inyo. Ano naman yun, Iha? Alam niyo ba? High school pa lang ako crush na kita. Kapag umuwi ka sa probinsya at pumupunta sa bahay, hinihintay talaga kita. Sus, binola mo pa ako. Oo na. Lagi na kitang susunduin. Gatong ko naman. Pero alam nyo, mas okay na rin pala na di kayo nag-asawa, no? Uy, bakit na naman? Baka kung may asawa ka na, edi hindi nyo na ako nasusundo niyan. Anya, sabay ngiti ng Pilya. Natawa na lamang ako. Pero may kung anong kabog sa dibdib ko. Hindi naman kita palaging masusundo, Abby. May iba ka rin naman na pwedeng sakyan kapag ganoon. Ayoko nga po. Mas safe ako sa inyo, no? Sabay kindat niya. Hindi ko alam kung biro lang ba yon o may ibig sabihin. Pero sa tuwing ganoon siya magsalita, pakiramdam ko, tinutukso niya ako. Isang gabi, bigla siyang nag-chat. 9:00 na nun. Kakauwi ko lang sa inuupahan kong kwarto at sobrang pagod na pagod ako. Pero nung makita ko yung pangalan niya sa cellphone ko, bigla akong nabuhayan. Nong, gising pa po kayo? Agad ko yung sinagot. Oo, bakit? Wala lang. Gusto ko lang kumustahin ka. Hindi ka ba nalulungkot dyan? Mag-isa lang kayo? Tanong niya. Napaisip ako. Minsan lang may nagtanong kung kumusta ba ako. Nag-reply ako. Nalulungkot din naman, Abby. Pero siguro sanay na rin. Ikaw, kumusta ka na dyan sa dorm mo? Nakakapanibago po. Pero buti na lang nandyan kayo. Feeling ko may pamilya akong kasama dito sa Maynila. Napangiti ako habang hawak ang cellphone. Hindi ko naisip yung pagod. Naramdaman ko yung kakaibang init na may nag-aalala sa akin. Tapos dumating na yung mga biro niya. Ninong, baka may girlfriend kayo dito sa Maynila Wala, Abby. Taxi lang ang kasama ko araw-araw, gabi-gabi. Sabi ko. Buti naman kung ganun. Kung wala gusto mo, ako na lang. Pwede naman ako. Biro niya. Napatigil ako sa nabasa ko. Baka nagkamali lang ako ng intindi, pero hindi. Yun ang reply ni Abby. Nag-type ako. Abby, wag kang ganyan. Inaanak kita. Agad siyang nag-reply. Joke lang naman pero seryoso. Ang bait-bait mo kaya. Tapos masarap kasama. Lalong-lalo na, gwapo pa. Hindi ko alam kung paano ako magre-react sa mga sinasabi niya. Sa isang banda, natutuwa ako na mas nagiging malapit kaming dalawa. Pero sa kabilang banda, alam kong bawal at hindi ito dapat. Kinabukasan habang sinusundo ko siya, iba ang kilos niya habang nasa likuran. Nakadungaw siya sa bintana pero napapansin ko sa rear view na palihim niya akong sinusulyapan. Nong, tawag niya. Alam niyo ba, pagkasama ko kayo parang ang gaan-gaan. Para bang pakiramdam ko, ligtas ako palagi. Ngumiti ako. Dapat lang. Iingatan naman talaga kita, Iha, at inaanak kita. Pero napatitig to sa akin. Iba. Hindi ganun. Hindi lang dahil inaanak niyo ko. Natigilan ako.
Hindi ko na nasundan kung anong ibig niyang sabihin. Pero ang alam ko lang, lalo akong nalilito sa mga sinasabi niya. Dumating yung mga araw na halos siya nang naghahanap ng dahilan para makausap ako. Kapag hindi ko siya nasusundo, magchat-chat siya. Noong, bakit di kayo nagpaparamdam? Namiss ko kayo. Minsan naman, baka may date na kayo sabihin niyo sa akin, magtatampo ako. Sa totoo lang, nakakatawa siya. Pilya. Pero sa likod ng mga biro, ramdam ko na may kakaiba. At doon nagsimulang tumibok ng mas mabilis ang puso ko tuwing nakikita ko siya. Isang gabi, habang naghatid ako ng ibang pasahero, nagchat siya ulit. Hindi ako makatulog. Gusto ko kayong makausap. Pinark ko muna yung taxi saglit at sinagot siya. Bakit, may problema ba? Wala naman. Naisip ko lang, namiss ko kayo. Napahawak ako sa dibdib ko. Ano ba to? Bakit ba ganito yung mga sinasabi niya? Abby, nandito lang ako para sa'yo. Sige na, matulog ka na. Promise yan Promise. Kaya love na love kita Pagka-uwi ko ng gabing yon, nakahiga ako pero hindi ako makatulog. Iniisip ko yung mga chat niya, yung mga ngiti niya, yung mga biro na may halong lambing. Si Abigail. Siya yung dahilan, Miss Love, kung bakit muling may sigla ang buhay ko. Pero kasabay nito, ramdam kong may apoy na unti-unting lumalakas. Apoy na pwedeng sumunog sa aming dalawa kapag hindi napigil. At doon ko naisip, hanggang kailan ko naman kayang itago ang damdamin ko? Hanggang saan naman kami dadalhin ng mga biro at landian? Habang lumilipas ang mga linggo, lalo akong nahuhulog sa bitag ng mga ngiti at biro ni Abigail. Hindi ko na alam kung saan nagsimula, basta ang alam ko, gabi-gabi ko nang inaabangan ang chat niya. At sa bawat araw na ako ang nagsusundo at naghahatid, pakiramdam ko hindi na lang ako basta ninong niya. Para bang espesyal na may puwang na ako sa buhay niya. Isang Biyernes ng gabi, mahaba ang klase niya. Sinundo ko siya mga bandang 9:00 na. Pagsakay niya sa taxi, agad siyang umiti at umupo sa harap. Hindi na siya sa likod na upo gaya ng dati. Dito na lang ako para magkalapit tayong dalawa. Anya. Napangiti ako. Kahit ramdam ko na naman ang kakaibang kabog ng dibdib ko. Ang bango niya. Amoy cologne na banayad lamang ang amoy. Naka-jeans lang siya noon at simpleng blouse. Pero para sa akin, napakaganda niya at hindi mo pwedeng ipagsawalang bahala. Habang umaandar kami, nakadungaw siya sa bintana. Pagkatapos ay bigla siyang tumingin sa akin. Alam mo nung, minsan parang ang tahimik ninyo. Naaasiwa ho ba kayo sa akin? Tanong niya. Umiling ako. Hindi, iha. Nasanay lang talaga akong mag-isa. Pero simula nung lagi kitang sinusundo, mas masaya yung biyahe. Natawa siya. Sabay sabi ng pilya na, So, ako palang nagpapase sa inyo ngayon, Baka mahulog na kayo sa akin yan, Anya sabay kindat. Natawa ko. Abby, wag kang ganyan. Kung sakali ba nung ayaw nyo? Hindi ko alam kung biro o totoo. Pero napatingin lang ako sa kanya. Punta naman tayo sa tahimik na lugar. May alam ka ba? Gusto kong marelax Nakakapagod kaya sa school. Puro stress. Anya. Sige. Dumaan ako sa mas madilim na kalsada. Halos walang tao at madilim ang paligid. Habang binabaybay namin ang kalsadang yun, biglang nagsalita si Abby. Pwede bang huminto tayo dito saglit? Bakit, may gagawin ka ba? Tanong ko. Wala naman. Gusto ko lang huminto. May kutob ako pero hindi ko siya tinanggihan. Pinark ko ang taxi sa gilid ng kalsada. Sa ilalim ng isang poste na may mahinang ilaw. Walang dumadaan na sasakyan, tahimik ang paligid.
Mag-aalas 11 na ng gabing yun. Tahimik siya. Nakatingin lang sa harapan. Pero pagkatapos humarap to sa akin, ngumiti ng kakaiba. Seryoso ako, Ninong. Masaya ako na kayo lagi yung kasama ko. Importante ka rin sa akin, Iha. Malapit ka sa akin dahil inaanak kita. Aalagaan kita habang nakakasama mo ko dito. Sabi ko. Pero bigla niyang hinawakan ang braso ko. Mainit ang kamay niya. Kung higit pa roon, kaya niyo ba akong alagaan? Hindi lang dahil inaanak mo ko. Kaya mo ba akong tingnan bilang babae, dalaga, hindi bilang inaanak mo? Natigilan ako. Hindi ko alam kung ano bang sinasabi niya, pero ramdam ko yung pintig ng puso kong bumibilis. Abi, bulong ko pero hindi ko na ituloy. Ngumiti ito ng pilya, sabay binilik ang kamay niya sa kandungan. Ninong, gusto talaga kita eh. Napasingap ako noon, Miss Love. Sa madilim na kalsadang yun, para bang may sariling mundo kami. At doon, wala nang biro ang mga sinasabi niya. Seryosong-seryoso na siya. Sandali kaming natahimik. Hanggang sa maya-maya, muli siyang nagsalita. Diba single ka naman? Malay mo, sa akin maging masaya ka. Bakit hindi mo ako subukan? May minahal ka na ba dati? Meron, Abi. Pero, iniwan niya ako. Sayang naman. Kung ako yung babae, hindi kita iiwan. Hindi ko kayo pakakawalan. Napatingin ako sa kanya. At nagdagpo ang mga mata naming dalawa. Doon ko nakita na hindi na biro ang mga sinasabi niya. Abi, ulit ko sa mahinang boses. Alam mo magagalit ang papa mo sa ginagawa mo. Sa mga sinasabi mo. Lagot ka kung sakaling marinig niya yung mga sinasabi mo. Totoo naman kasi yung nararamdaman ko eh. At kung bawal man, anong magagawa ko? Masaya ako kapag kasama kita. Hindi ko na alam ang isasagot. Para bang kinulong ako ng tadhana sa isang sitwasyon na hindi ko inaasahan. Maya-maya, bumalik siya sa pagiging pilya. Ninong, huwag kayo kasing kabado. Hindi naman malalaman ni Papa eh. Ayaw mo ba sa akin? Alam mo ba, Anya, may sasabihin ako sa iyong sikreto. Alam mo bang wala pa akong karanasan sa kama? Gusto mo ba, ikaw ang maging una ko? Turuan mo ako ng mga dapat kong malaman, please. Ano bang sinasabi mo dyan, Abi? Sige na. Anya't hinawakan ako sa kamay. Please. Anya ulit na may kasama pang pagpungay ng mga mata. Nawala na ako sa ulirat noon, Miss Love. Nung ilapat niyang labi niya sa labi ko. Naging sunod-sunuran ako sa mga sumunod na segundo. Hanggang sa, teka, hindi ganyan, Abi. Tumawa siya. Mali ba? Hinalikan ko siya. Tinuro ko sa kanyang lahat. At ang kinagulat ko, Miss Love, nung kalasin niya ang suot niyang uniforme. Doon, hindi ko sukat akalain na masisilayan ko yung lahat sa kanya. At sa isang iglap, naangkin ko siya. Binigay niya yung sarili niya sa akin ng walang pag-aalinlangan. At hindi ko akalain na mangyayari yun. Sa loob ng kotse, nagtampisaw kaming dalawa. Hindi ko naisip yung bukas. Dalang isip ko'y nasa oras na iyon. Yung kasama ko siya. At opo, ako ang unang karanasan niya. Hindi siya nagsisinungaling. Bakit sa akin mo binigay? Marami ka pang lalaki na makikilala. Dahil ikaw ang gusto ko. Kung ganoon, ipangako mo, ako lang. Sabi ko, sa akin ka lang. Promise. Anya, sabay inabot niya ang pinky finger niya na para bang bata nagpa-promise. Natatawa ko pero hinawakan ko pa rin ang kamay niya. Pagkatapos ng ilang minuto, tara na. Baka hanapin na ako sa dorme. Pero alam mo, the best ka. Marami akong natutunan sa'yo.
Mas marami ka pang dapat matutunan, Iha. Pinaandar ko na ulit ang taxi. Habang binabaybay namin ang kalsada, tahimik lang kami pareho. Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi na ito simpleng biyahe lang. Sa gabing yun, sa isang malalim o madilim na kalsada, kung saan walang tao at walang mga sasakyan, nagbago ang lahat. Pag-uwi ko, hindi ko maiwasang umiti, pero may kaba rin sa dibdib. Ano bang pinasok ko? Bakit hinayaan kong mangyari to? Pero kahit anong isipin ko, isa lang ang malinaw. Hindi na ako makakatakas sa tukso na nagsimula sa isang ngiti at natuloy sa isang pangako sa gitna ng dilim. At sa unang pagkakataon, matapos ang mahabang panahon, natakot ako at sabay na natuwa. Dahil alam kong simula pa lang ito ng mas malaking kwento. Simula ng gabing tumigil kami sa madilim na kalsada, parang may nabuksang pinto na hindi na pwedeng isara. Mas lalo kaming naging malapit, mas matapang si Abigail at mas mahina ang pagtutol ko. Halos gabi-gabi na kaming magkausap, kung hindi sa chat, sa taxi. At sa bawat biyahe, may maliit na lihim na nangyayari. Isang hawak sa kamay, isang kindat, minsan isang yakap bago siya bumaba sa dorm. Walang ibang nakakaalam, kundi kami lang. Pero habang tumatagal, mas nagiging mapangahas si Abby. Isang Sabado ng hapon, bigla siyang nag-message. "Nong, free ako ngayon. Tara, nood tayo ng sine." Napakunot-no ako. "Sine? Tayong dalawa?" "Oo naman, ayaw mo ba?" "Abby, alam mong bawal, baka mamaya eh." "Ninong, wala namang makakita eh. Tsaka gusto lang kitang makasama." At ayun na nga, hindi ko na siya natanggihan. Sinundo ko siya bandang mag-aalas 5. Nakadress siya. Simpleng puti, pero parang lalo siyang nagmukhang dalaga. "Bagay ba?" Tanong niya habang sumasakay. Bagay na bagay, sobra, bulong ko. Sa sinihan, pinili niya yung medyo malapit sa sulok. Halos walang tao. Naka-off ang ilaw at nagsimula ng pelikula. Tahimik lang siya. Pero hindi nagtagal, naramdaman kong dumikit ang balikat niya sa akin. "Ang lamig dito," bulong niya. Napilitan akong iakbay ang braso ko sa kanya. At agad siyang sumiksik na para bang batang naghahanap ng init. Pero ramdam ko, hindi na yun inosenteng kilos lang. May ibang mensahe. Minsan titingin siya sa akin, yung mga mata niyang nangaakit. Parang nagtatanong kung hanggang saan ko siya kayang payagan. Ako naman, nakatulala lang, pilit nilalabanan ng tukso. Sa gitna ng dilim, inabot niya ang kamay ko at pinisil. "Nong, gusto ko ulit." "Dito?" Tango niya. Hinalikan niya ako agad. Mabuti na lang at walang masyadong tao. Idagdag pa na nasa pinakasulok kami. "Namiss kita agad." "Abby, please." "Atoon, Miss Love, hindi ko alam kung paano nangyari. Pero alam ko, tama ang iniisip niyo. Naibigay ko ang nais ni Abby." Wala akong masabi nung sinabi niyang, "Mahal kita." Tumango lang ako sabay pinisilang kamay niya. At doon ko naramdaman na lumalalim na ang tali sa pagitan naming dalawa. Tali na hindi na basta mapuputol. Hindi lang sa sinihan nangyari yun. Sa tuwing susunduin ko siya, may pagkakataong kaming tumigil saglit bago siya bumaba. Minsan sa isang tahimik na kalye. Minsan sa tapat ng isang parking walang tao. Lagi itong pilya, laging may biro na may halong lambing. "Ninong, baka mamiss ko kayo kapag hindi mo ako sinundo bukas." Di susunduin na kita." "Paano kung mamaya may iba na kayong sinusundo ha? Magsiselos ako niyan." Parang bata. Pero kinikilig ako kahit may edad na ako. Nakakalimutan ko yung mga problema ko. At kapag ganun na ang tono niya, hindi ko alam kung paano ko siya tatanggihan. Isang gabi, matapos ko siyang ihatid sa dorm, hindi pa siya agad bumaba. Nakatingin lang siya sa akin. "Alam mo ba,
Ngayong Valentine's, lahat ng kaibigan ko may kadate, may boyfriend. Ako wala. Pero buti na lang, andyan kayo. Parang tinusok ang puso ko sa sinabi niya. Alam kong biro lang siguro yun para sa iba, pero sa paraan ng pagkakasabi niya, may katotohanan. Abby, baka naman dumating yung araw na magsisi ka na. Hindi ako magsisisi. Basta wag niyo akong iiwan At bago siya bumaba, yumakap siya sa akin ng mahigpit na para bang ayaw na niyang kumalas. Pagkatapos ay hinalikan ako sa labi. Mamimiss kita. Simula noon, naging paulit-ulit na. Parang may sariling mundo kami. Sa taxi, sa kalsada, minsan kahit simpleng mall o kainan, lagi siyang malambing at pinapakita nito sa iba. Alam kong mali, Miss Love, pero bawat ngiti niya, bawat hawak niya ng kamay, nagbibigay sa akin ng lakas na matagal ko nang hindi nararamdaman. Sa totoo lang, minsan natatakot ako. Baka may makakita, baka may makapansin, pero laging may paraan si Abby. Alam niya kung paano magtago, kung paano maging pilya pero ligtas. Naalala ko yung isa pang gabing pauwi siya. Tumigil kami sa isang madilim na parte ng kalye. Gaya ng dati, wala nung dumadaan. Doon may nangyayaring milagro sa amin. Halos mahigpit ang kapit ko sa manibela. At nang matapos yun, tuwang-tuwa siya. Ayos ba? Pagka-uwi ko ng gabing yon, humiga ako pero hindi ako makatulog. Bumabalik-balik sa isip ko yung hawak ng kamay niya. Yung mga titig niya, yung mga yakap. Paulit-ulit na nangyayari at paulit-ulit din yung kaba at saya na nararamdaman ko. Hindi ko alam, Miss Love, kung saan kami dadalhin nito. Basta ang alam ko, hindi ko na kayang tigilan. Si Abby ang dahilan ng bawat araw ko. Siya ang dahilan kung bakit muling may kulay ang mga gabi at araw ko. At kahit bawal, kahit delikado, sa puso ko, isa lang ang malinaw. Hindi na to basta-basta tukso lang. Ito ay sikreto naming dalawa na walang pwedeng makaalam. Sa paglipas ng mga panahon, hindi ko namalaya na umabot kami sa ilang taon na lihim na may nangyayari sa aming dalawa. At araw ng Martes noon, tandang-tanda ko yon, Miss Love. Maaga akong dumating noong araw ng graduation niya. Inihinto ko yung taxi sa may labas ng gate at naglakad papasok. Nakikisama sa mga magulang at kamag-anak na abala sa pagkuha ng litrato at pag-aayos ng bulaklak. Hindi ko alam kung tama bang narito ako, pero ramdam ko na kailangan kong masilayan ang pinaka-importanting araw sa buhay niya. Ang sandaling matagal na naming inaantay. Sa entablado, nakita ko siyang nakasuot ng toga. Hawak ang diploma na bunga ng 4 na taong pagsisikap niya. Ang ngiti niya ay malawak, pero may sandaling tumama ang mga mata niya sa akin. Mabilis, halos walang nakapansin, ngunit sapat para ipadama niya sa akin na alam niyang naroon ako para sa kanya. Nagbalakbakan ng lahat at tumulo ang luha ko nang hindi ko namalayan. Pinunasan ko agad yun dahil baka may makakita. Matapos ang lahat, nag-chat siya. Salamat sa lahat, Ninong. Magkita tayo mamaya kahit saglit lang. Agad akong pumayag. Nagkita kami sa maliit na parke malapit sa campus. Tahimik doon, malayo sa ingay ng selebrasyon. Nakaupo siya sa bench, hawak ang isang bulaklak na bigay ng kaklase niya. Nung lumapit ako, tumayo siya at ngumiti, pero may lungkot sa mga mata niya. Congrats, Iha. Sabi ko at pilit na pinatatag ang boses. Natupad mo na. Tapos ka na. Noong, mahina niyang sambit. Kung hindi dahil sa'yo, baka hindi ko naabot to. Ikaw ang sandalan ko. Umiling ako. Ikaw ang nagsikap, Abby. Ako'y dumaan lang sa buhay mo para maghatid, magsundo, at makinig. At syempre, alam mo na. Pero ikaw ang lumaban hanggang dulo. Tatahimik siya. Ilang saglit, tinitigan niya ako na parabang ayaw niyang pakiwalan ang tanawin. Uuwi na ako sa amin. Matagal tayong hindi magkikita niyan. Parang may pumisil sa dibdib ko
Kahit alam kong darating ang araw na ito. Iba pa rin pala kapag narinig ko na sa mismong labi niya. Alam ko, sagot ko. Simula pa lang, alam kong may hangganan tayong dalawa. At dumating na yun, Abby. Napayuko siya. Pinaglaruan ng bulaklak na hawak. Masaya ako. Mamimiss kita. Lumapit ako at marang dinampi ang kamay ko sa kanyang balikat. Mas lalo na ako. Masayang masaya ako para sa'yo. Hindi ko inasahan na darating ka sa buhay ko at ipaparamdam mo na may saysay pa rin kahit ang isang matandang gaya ko. Napatitig siya sa akin at doon ko nakita ang mga luhang pilit niyang pinipigilan. Huwag mo akong kakalimutan ha. Baka pag uwi ko kalimutan mo na ako. Hindi kita makakalimutan, sagot ko. Kahit saan ako dalhin ang buhay ko, dadalhin ko lahat ng alaala nating dalawa. Pagka uwi, dumaan kami sa kanto kung saan sasalubungin siya ng pamilya niya. Huminto siya roon at nag-atubiling humawak sa kamay ko. Salamat. Salamat sa lahat. Mabilis siyang yumakap. Isang yakap na punong-puno ng pasasalamat at pamamaalam. Pagkatapos, tumalikod na siya at naglakad papalayo. Bit-bit ang diploma, ang bulaklak at ang bagong simula na hindi na ako bahagi. Nakatayo lang ako roon, pinagmamasdan siyang palayo ng palayo. Hanggang sa tuluyan na siyang lamunin ng dami ng tao. Bumalik ako sa taxi. Binuhay ang makina at huminga ng malalim. Habang dinadaanan ko ang mga kaling sanay na sa akin, pakiramdam ko'y may kulang na. Wala na ang mga tawag niya para sunduin. Wala na ang mga birong palihim lang naming naiintindihan. Sa bawat pasaherong sumasakay, sa bawat metrong tumatakbo, dala ko ang alaala ng isang bawal na pagmamahalan. Hindi na ito maibabalik pero hindi rin ito mabubura. At sa huli, natutunan kong may mga tao talagang dumarating para baguhin ka, hindi para manatili, kundi para ipaalala na kaya mo pa ring magmahal kahit na sandali lang. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. Muli, ako po si Rodolfo. At ito ang aking kwento. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong kwento, Sir Rodolfo. At sa lahat ng aming mga tagapakinig, sana'y nagustuhan niyo ang kwento ng ating letter sender. Ito po ang inyong lingkod, Miss Love. Maraming salamat. Magandang araw. Itago niyo na lang ako sa pangalang Jerome. 30 years old at may asawa na. 5'8" ang taas at isa akong sales manager sa kumpanyang aking pinagtatrabahuhan. Ang pangalan ng aking misis ay Andrea. Magkasing edad kami at isa naman siyang guro sa isang private high school. Maganda si misis. Morena pero makinis. Shoulder length ang buhok na medyo may kulot ng kaunti sa dulo. Matangkad din siya at malakas ang appeal sa mga lalaki. Kahit na may dalawa na kaming anak, ay mas lalong nagkaroon ng kurba ang katawan ni Mrs. Lalo itong sumeksi sa paningin ko. Hindi ko alam kung bakit. Kung ano ang sikreto niya, kung paano niya unti-unting naibalik sa pagkadalaga ang kanyang itsura. Pero dahil doon, ay lalong dumami ang mga lalaking umaaligid sa kanya. At ngayong araw, gusto ko lamang ibahagi sa inyo ang kakaibang karanasan at alaala namin ng aking asawa noong panahong na-confine ako sa ospital. Ito ang pangyayari sa aming buhay na talaga namang hindi ko makakalimutan. Nagumpisa ang lahat nung nagkasakit ako ng dengue. Tumaas ang aking lagnat
at kinakailangang dalhin ako sa ospital. Halos kabado at alalang-alala si Andrea sa akin dahil nanginginig na raw ako. Inahabilin na lang niya muna ang mga anak namin sa aking biyanan habang kami ay nasa ospital. Sa awa ng Diyos ay naagapan naman ako. Pero ang sabi ng doktor sa akin ay kailangan ko munang magpahinga sa ospital sa loob ng 1 linggo para masuri pa ako kung mayroon mang pagbabago. Kaya yun nga ang nangyari. Nagtagal pa ako ng 1 week sa ospital. Wala naman akong naging problema sa aking pamamalagi. Kumuha kami ng private room para makapagpahinga ako ng walang abala. Samantala ay nag-file ng leave pansamantala si Andrea sa kanyang trabaho para mabantayan ako. Kaya kasama ko ang aking asawa sa ospital habang nagpaparecover ako at inaantay ang muling panunumbalik ng aking lakas at sigla. Pero may napansin lang akong isang bagay habang ako ay nasa ospital. Yun ay ang 2 nurse na lalaki na nagbabantay sa akin. Mga gwapo at may apil ang mga to. Wala naman silang ginagawang masama sa akin. Pero ang napansin ko lang ay panay ang sulyap nila kay Mrs. sa tuwing dadating sila sa loob ng room ko para kumuha ng mga vital signs o magbigay ng gamot. Hindi ko naman sila masisisi dahil maganda naman talaga ang aking asawa. Morena at makinis ang kutis, maganda talaga si Mrs. At nariyan pa ang maamo niyang muka. Isama mo pa rito na palagi siyang nakangiti na nagbibigay impresyon sa mga tao. Sa kanyang paligid na siya ay talagang palakaibigan. Hindi naman talaga siya mahirap lapitan. Unang pag-uusap niyo pa lang ay siguradong magiging magaan ang loob mo sa kanya. Kahit marami ang nahuhumaling sa kanya, ay nanatiling tapat sa akin ang aking magandang asawa. At mahal na mahal niya ako. Yun ang palagi niyang sinasabi sa akin. Lumipas ang ilang araw. Ay tumaas ulit ang aking lagnat. Sabi ng doktor, kailangan ko pang manatili hanggang sa gumaling ako. Kaya medyo na-extend pa ang pagtigil ko sa ospital. Wala namang problema kay Andrea. Sinabi niyang ayos lang para mas maasikaso niya ako at masaya siya sa ginagawa niya. Dahil nagtagal pa kami sa ospital, ay naging daan to sa 2 nurse na lalaki na masilayan at makasama pa ng matagal ang aking asawa. Dahil parati silang 2 ang dumadating sa aking kwarto, ay parang nakasanayan na ng aking misis na makita ang 2 gwapong mga nurse. Hindi nagtagal ay nabuo ang tiwala ni misis sa 2. Nagumpisa ito sa mga simpleng ngiti, pagbati at minsan ay sa mga kaunting biro ng 2 sa aking asawa. Naging confident sila sa kanilang mga sarili at nagpakilala kay Andrea. Okay naman to sa aking misis dahil sadyang friendly to at walang mali siya. Nalaman ko ang pangalan ng 2 nurse na itago na lang natin sa Aldrin at Adrian. Hindi nagtagal ay mas lalong naging close sina Aldrin at Adrian sa aking asawa. Minsan ay nagbibiroan pa sila at nagtatawanan kasama ang aking misis. Mukhang enjoy naman si Andrea sa mga bagong nakilalang mga kaibigan. Minsan ay hindi ko marinig ang pinag-uusapan nilang 3 dahil nasa kama ko at nakadextrose. Nung una ay di ko nalang pinansin ang nangyayari dahil sabi ko sa aking sarili ay baka paranoid lang ako o nai-insecure sa 2 lalaki. Isa pa'y malaki ang tiwala ko sa aking asawa. Ngunit isang araw ay nagtataka ako nang hindi ko nakita si Andrea halos kalahating araw na.
Umaga kasi nung magpaalam sa akin, nabibili siya ng aking gamot. Pero laking pagtataka ko na hindi na siya bumalik at halos hapon na nang dumating siya. Tinanong ko siya kung bakit natagalan siya at kung saan siya pumunta at nagulat ako sa kanyang isinagot. Day off daw nina Aldrin at Adrian nung araw na yun at inimbita siya na mag-lunch sa labas. Sorry honey alam mo naman na mababait ang mga yun kaya pumayag na lang ako, sabi ni Andrea sa akin. Nahihiya rin kasi akong tumanggi Dugtong pa niya. Sa totoo lang ay halos gusto kong sigawan siya sa galit nang marinig ko ang kanyang paliwanag. Mabuti na lang at nakapagpigil ako. Hindi ako makapaniwala na mas pinili pa ng aking asawa na sumama sa mga lalaking to kaysa unahin ang aking gamot. Ang masakit pa ay nakalimutan pa ng aking misis na bilhin ang aking gamot. Nagtampo ako kay Andrea ng mga oras na yun at hindi ko siya kinausap. Pero nagulat ako dahil parang hindi niya to pinansin at parang wala lang sa kanya na masama ang loob ko sa kanya sa kabila ng lahat. Noon kasi ay kaunting tampo ko lang sa kanya ay alam niya kaagad to at talagang nilalambing niya na ako. Pero ngayon ay parang wala lang ang nangyari. Abala siya sa pagtitext na nakaupo sa aking tabi. Minsan ay napapansin ko pa na napapangiti pa siya. May idea na ako kung sino ang ka-textmate ni Mrs. Sigurado ko na ang dalawang mokong na nurse na yon. Ang sumunod na mga araw ay walang pinagkaiba. Naging malapit palalo si Andrea sa dalawang nurse. Minsan ay naririnig ko pa na nagbibigay ng compliment si Andrea sa dalawa. At sinasabihan niya ang mga to na ang gagwapo nila. Na sinusuklian naman ng dalawang lalaki ng biro sa aking asawa. Sinasabi nila na ang ganda raw at ang sexy ni Andrea. At inalok pa si Mrs. ng dalawa sa iisang kwarto lang, kahit isang gabi lang daw. Ginagawa nilang biroan na ito sa mismong harapan ko pa. Hindi ko maintindihan kung bakit biglang naging ganun ang ugali ng misis ko. Minsan ay hindi na ako nakapagtimpi at pinagsabihan ko si Andrea. Pero ngumiti lamang siya at sinagot ako. Nagbibiroan lang naman kami honey. Alam mo naman na ikaw ang mahal ko, di ba? Nung sabihin niya yun, wala na akong nagawa. Hindi ko kayang magalit talaga sa kanya dahil madadagdagan lamang ang stress at sakit na aking nararamdaman. Ngunit ayaw mang tanggapin ang aking pride bilang lalaki. Nangyari ang isang bagay na di ko talaga inaasahan. Sa tuwing maaalala ko yun, ay awang-awa ako sa aking sarili. At iyon ang nagpabago sa relasyon naming mag-asawa at lalong-lalo na sa pagtingin ko kay Andrea. Nangyari ang gabing tila naging isang palaisipan sa akin. Katatapos ko lang mag-dinner at magpapahinga na sana ako. Si Andrea naman ay abala sa pagligpit ng aking pinagkainan. Biglang dumating si Aldrin sa aking silid. Nag-usap sila ni Mrs. Dahil medyo malayo ako sa kanila at mahina ang kanilang mga boses, ay hindi ko marinig ang kanilang pinag-uusapan. Narinig ko lang ang huling sinabi ni Aldrin na, "Sige mamaya," na sinagot naman ang aking misis ng, "Okay." Nung makaalis na ang lalaki, ay tinanong ko kay Andrea kung anong pinag-uusapan nila. Medyo nagulat ako sa kanyang sinagot. "Ha? Wala yun Han, tungkol lang sa gamot mo." Sagot ni Mrs. sa akin at itinuloy ang kanyang ginagawa na pagligpit. Hindi ko na lang din pinansin yun at nagpahinga na lamang ako. Ilang saglit pa ay nagpaalam sa akin si Andrea. "Han, aalis muna ako Pagpapaalam niya. "Saan ka pupuntahan?" Tanong ko naman sa kanya. "Doon lang sa may kantin, may bibilhin lang. Sandali lang ako, okay?" Sagot niya sa akin.
Sa huli, hindi ko na siya pinigilan. Dali-dali siyang umalis na para bang may hinahabol na oras. Ilang saglit pa ay bumukas ang pintuan. Akala ko ay si Andrea nang dumating, ngunit hindi pala. Nang aking tingnan ay si Adrian pala o Adrian pala ang pumasok. May daladalang tray ng mga gamot. "Oh, ikaw lang ba ngayon, sir? Nasaan si Mrs.?" Tanong ni Adrian sa akin at inilagay ang tray sa mesa na nasa tabi ko. Umalis may binili." Sagot ko naman. "Ganun ba?" Sabi ni Adrian nang umiti. Kinuha niyang isang injection at ini-inject niya to sa isang tubo na matatagpuan sa aking dextrose at sinimulang ilipat ang gamot sa loob ng tube. "Para sa ano ba yan?" Tanong ko sa kanya. Wala. Wala ito. Antibiotics lang." Maikling sagot niya sa akin. Pagkatapos noon ay dali-dali niyang iniligpit ang mga gamit at umalis na rin. Nagtataka ako dahil sa naaalala ko ay hindi na ako binibigyan ng antibiotics. Ilang sandali pa ay naramdaman ko na lang na para na akong inaantok. Bigla akong nagimbal sa bumulabog sa aking isipan. Paano pala kung ibang gamot ang nilagay niya sa akin? Pero nung mga oras na yun, hindi na ako nakapag-isip ng tuluyan nang pinikit ko na ang aking mga mata dahil sa antok at tuluyang nakatulog. Hindi ko alam kung ilang oras ako na nakaidlip o masasabing nakatulog. Pero nang imulat ko ang aking mga mata, napansin ko na nakahiga pa rin ako at nangihina. Napansin ko rin na wala pa rin si Missy sa loob ng room. Ngunit lalo akong kinabahan nang mapansin kong hindi ko maigalaw ang aking buong sarili. Nakabukas ang aking mga mata at yun lang ang tanging parte ng aking katawan na maigagalaw ko ng mga oras na yun. Sinubukan kong magsalita pero di ko maibukas ang aking mga bibig. Hindi ko alam ang mga nangyayari. Alam kong buhay pa ako dahil nakakahinga pa ako at gumagana pa rin ang aking pandinig. Yun nga lang ay di ko talaga maigalaw ang aking katawan. Bigla akong nakaramdam ng takot. Paano kung nakoma ako? Paano kung naparilasa na ang buo kong katawan habang buhay? Doon ko naalala si Adrian at ang misteryosong gamot na inilagay niya sa aking dextrose na hindi ko maiwasang tanungin sa isipan ko kung ano talaga yung nilagay niya. At bigla-bigla na lamang akong nagkaganoon. Buisit. Gago talagang nurse na yun. Anong ginawa niya sa akin? Nasaan na si Andrea? Nasaan na ang asawa ko? Tanong ko sa aking sarili. Ilang sandali pa ay narinig ko na bumukas ang pinto. May mga yapak ng mga paa akong naririnig na papalapit sa akin. At pagkatapos ay may narinig akong nagsalita. Okay lang ba siya? Laking pasasalamat ko nang marinig ko ang pamilyar na boses ng aking asawa. Huwag kang mag-alala, okay lang yan. Heto, ayusin natin para makaupo siya. Rinig ko ang isa pang boses na nagsalita. Kilala ko agad kung sino yun. Ang boses na yun ay kay Aldrin. Napansin ko na lang na may humawak sa akin. At pagkatapos ay pinilit akong pinaupo sa kama. Ang aking likuran ay nakasandal sa headboard. At dahil nakaupo na ako, ay doon ko nakita kung sino ang mga tao na kasama ni Andrea sa loob ng room. Walang iba kundi sina Adrian at Aldrin. Sila rin ang tumulong sa akin para makaupo. Nakatayo silang tatlo sa gilid ng kama ko. Sa sandaling yun, ay gusto kong sumigaw para malaman ni Andrea kung sino ang may gawa nito sa akin. Pero nakalimutan ko na tanging mga mata ko lamang at tenga ang gumagana. Nakabukas ang aking mga mata at alam ko na nakikita yon ni Andrea. Diyos ko, nakamulat pa talagang mata ng asawa ko. Sambit ni Andrea. Siyempre, gising na gising yan.
Nakikita at naririnig niya ang lahat ng nasa kanyang paligid. Hindi lang talaga siya makagalaw. Pagpapaliwanag ni Aldrin. Sigurado ka ba talaga na walang masamang mangyayari sa kanya? Tanong ni Andrea. Wala, sigurado yun. Ilang sandali lang, mawawala ng epekto ng gamot na nilagay ko sa kanya. Sagot ni Aldrin na nakangiti. Hindi ko maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng aking mga naririnig. Nagtataka ako dahil parang may alam si Andrea sa lahat ng yun. Pero ang sumunod na kaganapan ang mas lalo kong kinagulat. At dahil dun ay parang sasabog ang aking puso. Ang galing naman. Gising siya at malalaman niyang lahat pero di siya makakilos. Sabi pa ni Andrea na tumatawa at humarap kay Aldrin. Halika na nga rito. Sagot ni Aldrin at niyakap ang aking asawa kasabay ng isang hindi kapani-paniwalang halik. Gulat na gulat ako sa aking nasasaksihan sa aking harapan. Hindi ako makapaniwala sa kataksilan ni Mrs. Mas lalong di ako makapaniwala. Nakasabwat pala siya ng dalawa. Gulong-gulo ang aking isipan. Gusto kong umalis ng mas sandaling yun pero wala akong magawa dahil di ako makakilos. Ang tanging magagawa ko na lamang ay saksihan ang tila bangungot sa buhay ko. Hanggang tuluyang lumapit na rin si Adrian sa aking misis. Halos maiyak ako ng mga oras na yun. Hindi ako makapaniwala na pumayag ang misis ko na magpakasasa ang dalawang mokong na yon sa kanya. Sorry pare hiramin muna namin ang asawa mo. Sabi ni Aldrin sabay na palingon din si misis sa akin na nakasandal sa pader ng mga oras na yun habang kayakap ang isa sa kanila. Sorry Hana, ang gagwapo kasi sambit ni Andrea. Hindi talaga ako makapaniwala sa aking narinig. Hindi ko alam kung nasa tamang wisyo pa rin ba si Mrs. para masabi niya ang bagay na yun. At ilang sandali pa ay nasaksihan ko na ang pinakamasakit na yugto ng buhay ko. Sinubukan kong ipikit ang aking mga mata pero naririnig ko pa rin ang lahat. Ang di ko pa matanggap ay ang saya sa mukha ng aking misis na tila nawala na sa katinuan. Ilang sandali pa ay tuluyan silang umakyat sa kama kung saan ako nakaupo. Nasa paanan ko lamang sila. Doon ay para na akong masisiraan ng bait. Malinaw sa akin ang lahat. Daig pa ni Mrs. ang isang bayaran. Panalong asawa mo pare. Iyon ang huling katagang narinig ko sa kanila bago sila tuluyang umalis ng room. Yun na nga ang nangyari sa akin sa ospital. Pagkatapos noon ay wala namang masamang nangyari sa akin. Nakakilos ako ng normal nung mawala ang bisa ng gamot. Nang ma-discharge na ako sa ospital, ay nagbago na ang lahat sa amin ng aking asawa. Hindi ko talaga siya kinakausap. Lagi niya akong sinusuyo at sinasabing ginawa lang daw niya yun para manumbalik ang sigla ko pagdating sa kama. Pinilit kong inintindi yun na sa tingin ko naman na may punto siya. Sa huli, pinili kong hindi kami magkahiwalay ni Andrea. Dahil sa kabila noon o ng kalokohang ginawa niya, ay mahal ko pa rin siya. Pero magpasa hanggang ngayon, ay hindi ko talaga nakakalimutan ang nangyari sa ospital na yun. At patuloy pa rin naman si Mrs. sa paghingi ng dispensa at sinabing isang beses lang naman daw niya yung ginawa at alam niyang hinding-hindi na yun mauulit pa. Ako bilang lalaki ay may pride rin. Ayoko sanang maging tanga, ngunit mas nangibabaw ang pagmamahal ko sa aking asawa. Kung kayo ba ang nasa kalagayan ko, magagawa niyo bang magpatawad sa kabila ng lahat? Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. At muli, ako nga po pala si Jerome.